Ng X ay meron. Kami nakalagay na, oh. Naka-ready na yan. Oh, may XX na yung bintana niya. Kahit kami, may X na din. May X na din yun. Ready, ready na para sa paparating na typhoon. Signal number 10 daw po. Ay, mamayang gabi. Ingat-ingat po, mga kunyang. Naka-market na ba kayo? Nakabili na ba kayo ng abasto nyo? Mamaya bukas. Okay? Open last. Then go home. Okay? Then you sleep. Take out. Eh? Careful. No more. No, no take. Perfect. Then later go. You'll be ringing. Ba't sila wala? May XX lang. Hanapin ang X. Nahanap ang X. Yan o, mayroon na. May X na. Oo, may X na siya. Ako, naglagay na din ako kagabi. Why? Meron na. Ay, hello ma'am. Annalyn, salamat po. Salamat po sa support, ma'am Annalyn. Kumusta po ang bagyo dyan? Dito, signal number 3 na kami pero ganito. May araw. Batang nang aagaw. Sit careful and then go. Go na. Natin yung ubo mo. Ay, ingat po. Sa Cagayan daw yata po malakas. Ipugaw ka naman kami. Pero mamayang gabi dito, ay alas 4 yata darating yung bagyo. At bukas, madaling araw, signal number 10 kami. O dito o nakahanda na yung iba. Naka-XX na ang bintana. Ako naglagay na din ako kagabi. Naka-X na kami. XX na sila. Kasi mag-10 daw po mamayang madaling araw. Dito may 10 pa. May signal number 10 pa dito. 3 na kami ngayon. Dito wala. Wala yata mga lola dito. Takot silang lumabas. Chasan Popo. Chasan Popo. Lagi pinapansin ang aking alaga. Pogi kasi. Pero pumayat na kasi 3 araw ay mag-4 na araw na siyang hindi gaano kumain. Iba dito. Pag may
Pag may sakit pala, diet. Na diet ng sobra. Oh, may kwan na din, X. May X na din ang gate. Ba't walang si sign ng T? Mawawala uli kami. Kami aakit na. Kasi mahangin at may ubo ang aking alaga. Akyat na agad. Chan, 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 na, na, na. Want to sleep? Huh? Pinaplat. Banlog ka manin. Pagwilit ka. Ah, you feel sleepy? Huh? Feel sleepy? Tara. Okay? Go home. Cover. Tara. Pagkatapos dyan sa Pinas, pumunta dito ang bagyo. Hinda. Hello po, ma'am. Hamsa Official. Salamat po sa suporta. Kami pauwi na din. Pauwi na kami at baka lumakas ang hangin. Kasi nanda. Ay. Titilik tumanok. Tok. Tok. Paingay. Sa mga subscriber ko dyan, subscribe naman ang maglangga namin. Ay. Yes po. Yes, ma'am. Ma'am or sir? Are you ma'am or sir? Are you Tagalog or English? I will na. Pero di na po. Kami aakyat na at kami mawawala. Yes po. Akyat na po. Mahangin. Thank you. Thank you, sir. Thank you for your support. Where are you, sir? Yeah. Gala. Come. Wait.
Eh, wag muna natin. Wag muna natin. Windy, windy na. Windy na, windy. Windy, windy, windy. Windy, windy. Lead me up, up, up and down, up and down, up and down. Pup, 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 pup. Pau, pau, sleep ka? Want to sleep na? Pau, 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 pau. Pau, pau. Ay, when you're strict, when you're your noses, distracted.
Malakas na po ang hangin, walang pagpwestuhan. Babay na po. Good morning, Ma'am Amor and Ma'am Esther. Salamat po sa suporta. Mahangin na. Sakto ko lang 30. Bagsak. Malabis na ang hangin. Babay na po. Salamat.